Good morning, good morning. Ano sa mong natumba? Happy Monday to all of you. Kumusta? Kumusta mong tanan? Kumusta ang lahat? Ay, may anino ako doon. Ngayon, yung Lunes namin. Ngayon yung araw na tinuturuan ko si Monmon. Mula almusal ng aming mga amo. Tsaka na ako, namalikmata ako kanina, nalimpungatan ako sa oras. Ang aga bumangon. Tapos ganun ako, tama ba yung oras? Kay yung parang yung mahaba ba nandoon sa 8, nandoon sa 7. Ayan, sawa ng Diyos na kaya naman kagad ni Monmon yung almusal. Pero hindi siya ang magluluto, kukuha sila. Pero hindi pa sila ngayon kumuha. Hindi ko lang alam kung kailan. Pero alam ko pag mag-isa lang dito, hindi talaga pahirapan ng amo. Pero pag dalawa, yan, bonggang-bonggang pahirap. So, pero kaya yan, fight lang. So, tapos ngayon, nagluluto kami ng almusal. Ay, almusal, tanghalian. Yung almusal ng nanay namin, sa tatay namin, okay na. Nagkasit, pinicturan mo ba yung kay nanay? Pero alam ko na yun. Oh, sige, memorize na. Si Monmon naman talagang madali sa turuan. Walang problema sa trabaho. Okay? So, ang putahe namin ngayon, napakabait ng amo namin. 2 piraso lang. Pangatlo, yung gulay ni tatay. Ito yung tinatawag nila na masbos. Diyan. Yung tibuok, yung buong manok ba na pakuluan mo dyan, lutuin. Saka yung gulay ni tatay na araw-araw. At saka spaghetti. Yun lang ang ngayon, ang putahe. So kunti lang, parang nakadukot sa puwit yung amo namin. Tapos andito ako para maglaba ng kamay-kamay para mga basahan, malinis naman bago maglaya si Inday, di ba? Para malinis ang mga basahan dito sa kusina. Kaya maglaba-laba ako. Parang sa Pilipinas lang, maglaba-laba. Paano ba? Ha? Bisyo pa, more! Sige, okay. Ganap tayo ng mapatungan, patatas. Patungan ng camera. Yan. Naglalaba ako, mga bay. Naputol man ang ulo natin. Kasi hindi ko nadala yung Yan. Tapos na ako magsabon, magbanlaw na lang to. Dito sa kusina, naglalaba. Hindi ka ba lumulaba, makabalugid mo laba din eh. Marunong na ako maglaba, pwede na ako mag-asawa. Charot. Yan, ganun lang yan. Mga patholder ba mga bay kasi marami siya mga bakat-bakat na mga pagkain. Ayan. Tapos yung mga tuwalya ng mga mga plato, kahaba naman ito. Mga tuwalya ng mga plato, panglabhan na lahat. Malinis na lahat. Kaya, ayan. Laga-laga na lang. Tapos yung mga sapi na mga tray, na nakakalandi. Pwede nang pang Buddha. Hindi yung mga tao simbahan ba? Yung magpabinyag ba, pwede na siya. Yung patong sa ulo. Ay, Diyos ko. Ika ba naman ko ulit yung pinatong sa ulo. Kaya wala pa naman kong ligo. Diyos ko po, Rode. Ayan. Ay, Hindi na ako na itis. Ano ba to? Ilan ba? Ang marami na ba? Oo, tapos na. Nasa bawal Wala na. na siyang itis. Oo, mamaya maglista ako ng lahat ng kailangan dito sa bahay. Okay, para mamili mamayang gabi. Hindi ko kay tatay, kailangan na ito lahat. Kasi, kailan pa ba nandiyan niya? Ba? Matagal na, nakatipid na sila. Sige. Okay. Laba-laba. Sa 19 isang buwan na yung isang bote tabi. Ha? Galing pa. Ay, yung downy naman, 2 buwan yun. Kaya 2 buti yun. Kupuan ko, Meron pa yung isa. Oo. Isa hindi pa bubuksan. 2 buwan yung downy. Pero, Akala ko dumi isang buwan. pag isa't kalahati na, magsabi ka na. Para may reserve ba. Huwag mo sabihin mo na, lang. Hinalo na yung downy. Eh, hindi siya magbili ka agad. Mag-isip pa yan. Magtingin pa ng resibo niya. Kung kailan ko ba talaga binili ito? Ganon. Hindi niya kaya
Hindi niya kayo tinatapon ng mga resibo niya, no? Hindi yan tinapon pasibo niya. Dinikip niya isang buwan yan bago niya itapon. Kaya pag magsabi ka na, wala na ito, wala na yan. Ay, magpunta ka din sa opisina niya. Tingnan niya yung mga resibo kung mga binili namin. Kung anong pizza. Kaya hindi ka makalusa. Kaya mo? Pero salamat ng marami. Dami ko talagang natutunan dito as in. At dadalhin ko to habang ako'y nagbibigay pa. Ayan. Buhos dito. Parang sa bahay lang. Dito na Tapos mag-igib pa ako sa planggana. Kaya isa pang banlaw. Okay? Buhay W. Sige, laban lang. Kaya yan. Ang sasalulo ng mga hanggan. Lahat na. Kanta-kanta lang. Sayaw. Tapos sila isang araw. Yung ano yung inugasan? Ha? Ang karne? Yo? Hindi mo na inugasan niya? Hindi na. Hugasan mo yan. Na, maghirap ang hugasan. Mga tapon lahat. Hindi yung hugasan. Hugas na nila yun eh. Bagong binalot. Mahirap na hugasan. Matapon na. Sayang. Dito sa karne. Oo. Ay, hindi naman. Pwede Kahit rin. ganyan, maglusok na. Mag-aaway pa rin yun. Diyos ko, yung tubig na makainit. Ang sama nila. Ayan. May paham pa ba? Ano ba? Ayan pa isang... Hindi, yan ba? May apoy pa yan? Wala. Ay, mabay. Diyos ko, yung paa ni Mona Lisa. Nandoon. Ang laki ng paa. Gante. Diyos ko, ang init. Kita niyo mga bay, umusok. Umusok yung tubig. Ito, hindi pa mahal na araw, nagpipinitensya na. Wala pang mahal na araw. Pinitin siya na. Wala, ang arte naman ng kamay ni Inday. Pre, init kayo! Ano silbi nito? Siya man na. Ay, itabi daw mo. Kaya baka daw sa kabila, may katawan ko doon. Ibigay mo daw sa kabila. Baka daw may katawan sila doon. Tapos yung ulo naman ang nabasag. Kaya Diyos ko, ang init talaga. Umusok talaga yung tubig, mga bayo. Nakikita niyo, umusok talaga ang tubig. Ganyan kainit ang tubig. Kaya wala pang mga na araw. Napinitin siya na yung mga kamay namin. Sama na kami, lalo pa sa mga. Grabe, yung kamay ko talaga sobrang tigas na ito. Lalo ako kalinin na. Pag makasampal tong kamay na ito, talagang bakat yung ano ba? Ako nga, pag gayon pa ng, alam mo ba isang pandyan? Yung isang gayon, Alin? ito makita ko sa'yo. Bakit? Bumakat? Ito isang ganyan. Oh. Pag gayon ko, Oh. basag! Bakit? Plastic eh! Matigas yung kamay mo. Ay, dalawa yan. Nabasag isa? Hindi, yung isang pan. Wala nang magtakip yan. Dalawa yan. Yung isang blue na walang silbi. Maganda. Sa tigas Pag gayon ng ko talaga. sa tigas ng kamay. Sa laki ka naman ng kamay ko. Mga naiipon namin sa loob ng 2 taon, mga balikos, mga ugat, mga kamay na matigas, wala namula talaga ang kamay ko, mga bayo. Hindi ka malito. Kahit mapapalakang palyo mo dito pa niya. Mga bay, tingnan yung kamay ko. Naluto talaga yung kamay ko eh. Kahit na mapapalakang palyo dito, lapnos. Naluto talaga, pulang-pula oh. Init, sobrang ang tubig. Well, Ay, syempre. 30. 5 minutes lang. Parang may nag-text sa akin, umilaw. Tingnan mo, baka luto naman. Yung ano ni yan. tatay. Kumain Kanyang na ganyan gulay. ng tanghalian. Gusto po, ba't ito nakabukas? Ha? Yan, mga boy, ang buhay, ang debulyo. Kasi ayaw ko iwasin yung mga ganito. Pag iwasin mo kasi siya maduro. Meron kasi itong ano Oh. yung expiration, dapat maabot siya ng 1 taon. So, kailangan mo ingatan. Di ba? Ano yung map ko? Ilang years ang Yung map mo, 5 years daw yon. Kasi 5 KD, 1 KD ang 1 taon. Yung map na binili bago, 5 KD siya, bali. Para siyang 5 KD, bawat taon 1 KD. 1 KD kasi is equivalent to 171. So 5 KD ang bili namin, kaya sabi ni tatay, kailangan mabuto ng 5 taon. Ay, oo. Sa lawak ng bahay na kuskusin mo araw-araw.
Hindi pa madurog yung ano? Yung map na yan? Sige, oo ka na lang ng oo. Apo ba? Oo, Masira map. naman. Aabot to ng 5 taon. Pag hindi gamitin. Gamitin isang bisis sa isang buwan. Yan, pwede. Ini talagang tubig mga bay, as in. Pero wala na magagawa kasi sa dami ng mga nasisira dito ba na nasi-stress na ako kasabi, ulit-ulit na lang barang mga 2 taong mga bata kung sinasabihan ko na sira na ang ganito, sira na ang ganon, pero hindi man talaga maiwasan. Masira naman talaga ang gamit, mamatay nga ang tao na grabe ang pag-iingat natin sa sarili natin, mamatay nga tayo, mga gamit pa kaya, diba? Kaya, ayun, sa isang taon, mga isang gamit lang naman ang masira. Pero bugbog sarado na yun, ang mga gamit na yun. Hindi naman sa 2 taon. Ganun, hindi naman. Parang nag-dilig-dilig lang dito sa mga sahig, mga tiles. Dalang hugas na ito mga bay. Dalang hugas na. Kain na tayo mon. Dalang hugas na ito mga bay ba. Sa sahig, di ba? Musta man mo diya tanan? Musta gid ka mo? Halong gid ka mo dira? Tapos magsampay na ko. Nya ang sampayan ako kay original man sampayan ko dito eh. Diyan ako magsampay mga bay. Mga pinto. Dali ano to sa natuyo. Kailangan pigaan na mabuti. Tapos naka-aircon pa, kusina. Tapos naka-aircon na kami, mainit na talaga. Pati sa kwarto, wala na. Tinatay mo ang aircon. Hindi. Hindi na yung nagagalit yung ngayon. Hindi Hayaan mo na pag-akyat natin. Hingal-hingal sa dyan. Magkalangat Oo, naman. hindi ko nagagawa yan. Takot ako mag-aircon. Magkalangat naman ang malamig pag-akyat. Diba? Ang haba ng ano eh. Pwede magpuntualya to. Ay, oo nga pala. Nalimutan ko kumain ng cake. Mayroon ka ng cake dyan. From Panadaria Bake Shop. Thank you so much. Oo. Sa mga kababayan ko na nandito sa Kuwait, mga nanonood ngayon, yun sa inyong lahat. God bless you all. Daghan kayong salamat. Maraming salamat po. Pag gusto nyo umorder ng mga tinapay, mga ganun, i-search nyo lang ang kanilang page na Panadaria Bake Shop Kuwait. Okay? Okay? And nandyan, makikita nyo yung mga niluluto nila tuwing araw-araw, mga panglasang Pinoy. Kadalasan dyan, mga panglasang Pinoy. Okay? Mag-ano lang kayo dyan, mag-order lang kayo or mag-chat lang kayo sa page nila kung paano kayo maka-order. Tapos, ayan, maraming salamat talaga. At sobrang sarap, napakalami. O napadiri mga pan. Kay yung gihatag ni mo gahapon by Ellen. May-ari ng Panadaria Bake Shop. Nag-meet kami kahapon. At yun na nga, maraming salamat sa masarap na pagkain na bulalo. Nakalibre, miss na ako ang pagkain. Kami tuloy ang napakain. Maraming salamat. At yun. Maraming salamat din sa pabaon mo. Alam mo na yun. God bless you. Maraming salamat. Sobrang appreciate ko lahat ng iyong kabaitan sa akin. Hindi mo ako kilala ba? Hindi ko lang nagkilala sa social media. Maraming salamat. Bye! At regard lang ko sa imong bibi, sa mga bibi ninyo, sa inyong tanan diha. Salamat kayo. O salamat kayo sa akong admin Charlie. Pwede nyo siya i-subscribe sa iyang YouTube channel, Charlie TV. Hinaot nga, supportahan, sabi nyo siya. O sa ako ang kauban sa Pikas, ang iyang YouTube account, Rizalyn Alaton, RIZJALYN Kung gusto nyo makita yung mga pangyayari dito sa mga naiwan ko, mga anak ko, i-subscribe nyo lang siya, i-follow nyo siya, sana tulungan nyo rin siya para lumago ang kanyang payag, ang kanyang ganun ba. Tapos may mga channel siya na dalawa dyan na hindi na gumagana. Sarap no? Harap.
Hindi ka gumagana. Thank you. Thank you kahit Panaderia Bake Shop Kuwait. Thank you po sa Panaderia Bake Shop Kuwait sa yung pina-plug natin Inday. Ano ba yung Maraming salamat. Ha, oo. Tapos, ayun. Tapos i-follow nyo lang si Rizalyn Alaton. May mga video siya dyan na luma. Hindi na niya yung na-open yung account na yun. Basta tingnan nyo lang yung kanyang, yung kanyang channel, yung may upload siya na bago. Yun yung channel niya ngayon. So, nag-umpisa pa lang siya. Siya na lang ang magbablog para sa mga anak na naiwan ko dito. Kasi ayaw ni Monmon, nahiya siya. Kahit magsabi kayo, si Monmon turuan mo day. Ayaw ka ganyan ba? Kahit anong turo, kung magyaw-yaw ka lang dyan sa ano mo. Tapos, Hindi ako yaw-yaw. Hindi siya ako tulad Inday. hindi siya marunong magyaw-yaw. Mahiya daw siya. Mahiyain si Monmon, mahiyain sa personal. Tapos, parehas kami mahiyain mo ako sa personal. Ang sarap, Mon? Ang sarap. Yumi. Ha? Mayumi. Mayumi ba ito? Mayumi ang kanya pagkagawa sa loob. Mayumi siya. Sarap, bay! Diyos ko. Dito na marami na mga Pilipino. May mga hupya siya, may mga, ano siya, mga tinapay sa atin ba? Basta, i-search nyo lang sa Facebook page niya. May mga contact number siya dyan. Pwede nyo siyang i-add sa kanyang WhatsApp, Viber. Tapos, magsampay na ako. Yan, ang sampayan namin. Original, dito na nga lang. Tuyo din niya, gaya na. Nakaharap to sa aircon. Sana nga aming Mo, nalata na nga ng tatay mo. Tikman mo naman. Pinatay ko na. Tikman mo na, luto na. Madalas ko na yun, malambot na kanina. Patay mo. Ano na? Tapos, sa mga kasama ko sa kabila, grabe na iyakan namin kahapon. Kuha pa nga ako. Kulang pa. Masikip sa dibdib. Pero ganun Talaga. talaga. Tubig pala. Kasi, ha? Tataan sa baba. Kasi kailangan talaga na mag-uwi tayo, tapos kung papalarin, ibalik uli, ganun. Kaya sa mga maka-encounter nyo ng mga tao, sa mga kasama nyo, maging mabuti kayo kasi hindi nyo alam kung kailan kayo uli magkikita. Kung mag-iwahiwalay kayo ngayon, hindi nyo alam kung buti kung parehas lang kayo ng lugar, pero kung hindi parehas mo. Mahalan kayo dyan, magkaintindihan lang kayo. Kasi isa lang ang goal nyo. Hindi naman nawawala ang tampuhan. Hindi nawawala ang tampuhan, ang minsan magbabangayan, pero kailangan na magbati kayo kaagad kasi pangit din na kasama na kayo tapos pag makita mong itsura kayo, naiinis ka, ganyan ka, ang pangit sa pakiramdam, di ba? Pag matrabaho ka na gano'n na yung kasama mo, gano'n mo, titarayan mo kasi nga, nasa dibdib mo na masama ang loob mo. Kaya kailangan na pag-usapan nyo kagad. Huwag nyo nang patagalin. Kasi pag patagalin nyo, kunting ibot lang. Inis. Ang sarap mo naman untok, di ba? Tapos hindi ka ba makatulog ng maayos? Kasi nga nag-aalala ka, bakit kasi nangyari ito? Ganyan ba? Tapos yan lang talaga ang sikreto para magtagumpay kayo sa mga kontrata nyo. Mahalan kayo kasi dito kasi sa ibang bansa ang mga kalaban mo talaga dito kung hindi amo, kabilang amo, yung mga kamag-anakan ng mga amo natin, at saka higit sa lahat yung mga kasama natin, yan ang number 1 na kalaban natin dito sa ibang bansa. Kailangan natin na malagpasan yung tatlo na yan. Kailangan mahabang pasensya, mahabang pag-uunawa, at saka kailangan na intindihin nyo ang isa't isa, respeto, ganon, para magtagumpay kayo sa inyo. Kasi isa lang talaga ang goal natin, kaya tayo nandito, matulungan ang pamilya natin na maiahon sa kahirapan. Pangalawa, ang makatapos tayo sa kontrata na tahimik ba, tapos peaceful, tapos ano ba siya, yung masaya ba ang pag-uwi mo kasi wala kang naiwan ng mga sama ng loob, mga ganon. Tapos, ang nangyari, ano ba yun? Tapos, isa pang kalaban mo, yung, siyempre, yung mga pagsubok sa relationship nyo. Kailangan magpakatatag kayo, huwag kayong
magpatukso sa mga landi-landi, sa mga gilid-gilid. Pwede ba? Huwag nyo dagdagan yung mga ano sa Rapitulpo in action. Talagang nakakasura na kung si Munmun pa. Ha? Nakakasura na. Push na kabit-kabit. Push na ano. Yung Munmun nakakasura na manood ng Rapitulpo. Push na lang ganun. So, sana gawin yung inspirasyon. Kaya kasi yung pagbabago ng pangkalahatan, nagsisimula talaga yun sa atin. Sa atin at wala nang iba pa. Bago ang ibang tao, kailangan sa atin. So, sampay na ako ha. So, na ako. Natuyo na ito mamaya. Yan ako. Mas maraming salamat talaga sa inyong lahat. Sana nandiyan pa rin kayo patuloy na manonood sa mga kabuang ko. Daghan kayo salamat, hindi yung tanan. Sa laban mo ta, kaya na ito ni. Kaya. Nasabi ko kay Munmun, pag bumababa siya habang hakbang siya sa hagdanan, na mag-pray siya ba na sana ang araw na ito, i-guide siya araw-araw sa mga araw na ito, na sana magtagumpay yung buong araw, walang mangyaring anuman, ganoon ba? So, umpisa ko lang habang tapos pag tanghali, Diyos ko, sinipod ako. Tapos sa umaga, dasal-dasalan muna natin ang hagdanan. Yung magandang dasal naman, di ba? Manghingi tayo ng guidance. Tapos pag buisit na, pagdating ng tanghali, nandun na ang dasal ng mga katulong na. Walang hiyang nandun na, yaw sa hagdanan. Kasali yun sa pang-araw-araw natin na buhay dito. Kasi hindi naman pwede na araw-araw naman natin sagot-sagutin ang mga amo. Kaya magtiis naman tayo sa mga dingding, sa mga pituan, sa mga wiper, sa mga kaldero, mga plato, mga upuan. Kaya hindi man yan sila maglaban ba eh. Pero siyempre, ano lang yun baba? Ano lang siya, para mawala ba yung asar natin ba? Minsan hindi maiwasan. Uy, tao lang tayo, di ba? Tao lang tayo, nagkakasala, walang perfecto sa mundo. So, ayan. Yun lang yung payo ko. At sa kabila, maraming salamat yung mga kasama ko sa kabila ha. Bilin ko sa inyo, mahalin nyo si Ate Lambi at Tayok. Mahal namin yan. Kahit ganyan lang talaga si Lambi. Pero mahal na mahal niya tayo. Sana mahalin nyo rin siya. At makinig lang kay Ate Lambi kasi siya marami na siyang naranasan dito. Kaya pag nanghihina kayo, ako sa sarili ko, pag nanghihina ako, pag naiinis ako, sinasabi ko sa sarili ko na kaya nga ni Ate Lambi. Ako pa kaya? Ganon kasi may edad na si Ate Lambi. Tapos, saka marami na talaga siyang experience dito. Kasi sobrang tagal na siya sa kanyang amo. Yung amo ni Ate Lambi, ama ng amo ko. Sobrang tagal na niya doon. Marami sila doon. At yun lang. At maraming salamat Ate Lambi. Dami kong natutunan sa iyo. Hindi ko magkakalimutan. Sobrang salamat. At mag-ingat kayo palagi lahat dito ha. Magmahalan lang kayo. Alam nyo na, sinabi ko na sa inyo. Magpakabait kayo. Tapos pag may magtampu-tampuhan kayo, pag-usapan yung kaagad ha. Okay? Tapos, ano na ba? Hindi pa pala ako tapos magsampay. Sige, mag-shoutout ako ngayon maya-maya ha. Tapusin ko lang pagsampay ko. Bye! Ayan, namin. Tapos na kami magluto mga bay. So, mag-table sitting ako ngayon. Tinuro ko na to kay Munmun. Kaya, okay na ang lahat. Alam na niya to. Ganito. Ito, 10 kilo. Ito sa gitna. Ang patungan ng pagkain. Tapos, yung placement. Ang kagandahan dito kasi meron silang arrangement talaga pag kumakain sila. Yung pinaka-pangulo na lalaki dito talaga sa uluhan. Tapos, yung bagong mag-asawa dito. Okay. Yung mag-asawa dito. Tapos, kung alam na ni Munmun tong table sitting, kaya hindi ko na itulos kanya. Tapos, ang upo nila kasi dito, yung president dito sa head. Tapos susunod ang bunso.
Pero pag nandito na yung isa, dito yung nasa Ireland. Tapos dito ang Hindi, bunso. hindi. Dito talaga ang bunso. Dito yung nasa Ireland. Ang bunso, gitna ng tatay at saka nanay. Dito yung nanay sa sumunod. At yung panganay na babae, yun ang katabi ng nanay. Oo. Tapos yung pangalawang babae, doon sa dulo, tapat ng magkatapat sila ng presidente. Igilid mo yung plato mo, ganyan. Igilid mo. Tapos dito naman yung mag-asawa. Diyan yung bagong asawa. Kailangan yung lalaki katabi ng tatay. Tapos yung babae, doon naman kaharap sa nanay. Okay, galing, di ba? Ganun palagi ang arrangement nila sa kanilang mesa. Hindi ka guys sa atin na, sige, upo lang dyan. Kahit saan mag-upo, ganun pang tuhod. Dito may arrangement sila. Hindi guys sa atin, ano lang, huwag pakialam sumay sa mesa. Dito mayroon silang arrangement. Yan. Kutsara at tinidor lang ang nilalagay namin kasi lagi namin nilalagay ng kutsilyo. Hindi naman ginagamit. Sayang lang, di ba? So, yan. Tapos ito ang sinapina namin, sapina namin ng kutsara. Clinics lang. Charot-charot. Tapos para may laway-laway sila, may pamuna siya kaagad. Yung plato ng queen natin, yung nilagyan. Yung pinaka-queen. Nalimutan natin. Yung queen at saka princess, kailangan magkatapat sila. Yung kanyang hipe. Tapos yung kanyang malugang. Yung pinakabunso nilang anak, saka panganay na anak na lalaki na pag-asawa, yun naman ang magkatapat. Tapos, yung ama at saka yung yung second to the last na babae, yun naman sila ang Kawawa magkatapat. yung panganay na babae ng anak. Tapos, dito naman ang panganay na babae, pero wala pa siya ngayon, kaya Napasok pa siya. ako muna ang umupo, kaya wala siya. Charot-charot. Tapos yung bisita ng kaibigan, doon, tapat niya. Pasaway ng mga bisita. Hindi na napunta dito yun. Nabukas yung kasi. Baka may pasalubong yung pag-uwi. Sana naman. Yan. Kailangan maraming lugar May pasalubong. yung presidente nila kasi marami siyang mga lagay-lagay dito, mga lalang mananak sa harap niya. Tapos dahon ng Georgia doon. Yan. Okay na yung mga yan. Tapos, yung mga sausawan nila na napakarami. Hindi mo ginagamit ang iba. Isa lang Gamit ginagamit. ang iba. Araw-araw, buhat ng buhat. Ganun talaga ang buhay. Saka yung sausawan nila ng dates. Saka ito. Ate ko na lang naman ang buhay. Saka itong mga asin at nagyayakapan. Palaging nagpapaingkit. Yung lagay ng asin at paminta. Dito siya. Kasi itong binili nila, kapag-kapag siya dito, naglagyan pa sa misa eh. Yan. Yan mga bay, so, yan na ang arrangement ng mesa. Tapos mamaya yung gitna niya, puno niya ng mga pagkain, no? So, ayun. Oo. Kaloka. Yan, hello ninyong tanan pag-usab. Hello kay Bay Ellen Taristak mo and to your whole family. Daghan kayong salamat sa lahat sa tanan-tanan. Daghang salamat Bay, God bless you. O gusto lang ako i-greet si May Murillo. Hello Bay, belated happy birthday na lang nimo ha. Kay busy kay kung kigol ba itong Saturday. O karon pagid nako na nabasahan, nakit-an diri sa akong Lula Gallery ang ako ang screenshot. So, belated happy birthday na lang ba, hinaot nga hatagan ka kanunay maing panglawas, hatagan kapag daghan pang grasya sa imong kinabuhi, hinaot nga tanan nimo mga gipangandoy pangiti sa imong kinabuhi, imo nang maangkon og matagamtaman og God bless nimo og sa imong tibok pamilya. By May Morelio. Okay, hello usab kang Ann Bentley ug sa tanang mga nag-greet sa adlaw na tawhan sa kong amahan, daghang kayong salamat ninyong tanan adtong March 5 ang adlaw na tawhan sa kong amahan ug sama sa inyo ako ang giingon kaninyo sa una nga ako ang papa dili na siya mohawa sa iyang pagkasaysinta, pero na lang siya senior citizen.
Muna nga usa sa ako ang mga mission ni uli nako. Moadto mi ako, akong papa ug akong pinalanggang mama, ngadto mi sa National Statistics Office para amo ang lantawon dito kung unsa yung tuiga na tawo kung amahan o dinahan o pila na yung edad nila hangtod karon. Kaya sa ako ang lantaw naalang sila sa mga 40 kapin na charot-charot mga bata pa. Bye kay bye Grace Plasibe kang salamat kayong tanan ha, kang babaeng bundok, kang Lorena Biagante, hello nimo bay, kang Simple Life of W in Canada, hello nimo bay, kang Ate Charing the official vlog, hello nimo Ate Charing bayet, hapit na ta magkuan magjaka, kung gusto nimo bayit kung mag-conflict ang ato ang schedule. Welcome ka sa mga bukid. Laag dito kay magpadilit ta sa buntod. Magpadilit ta dito sa buntod bayet kay amo ang balay ang kilid ato buntod. So pagsulti lang daan kay mag-andam ko dag palwa, okay? Murang padilit ta itong duha. Hala, maglumba ta sa mga ligid-ligid sa buntod. Kisa magagisi-gisi ang mga purol. Sige. Kang sani kang so man pagbasa ba yun kang Sprosipine Vlogs. Bot sakto ba na pronunciation kang Annaville Masiste, hello nimo bay, sani oy salamat kaayo sa mga comment diri makatandog og kasing-kasing ang salamat sa ako ang mga na-meet gahapon sa city. Daghang kaayong salamat o hello ninyong tanan, daghang salamat sa inyong suporta. Ninyong tanan, salamat kayo sa akong na-meet gahapon og pasensya kaayo kay magita nagkatabi og dugay kay unsaon man na dinaganay namang jud kay ang oras ba dinaganay minya dugay jud nadugay jud mi pag-ayo gahapon no kay biyahe pa ana. Okay? Og salamat kay inyong tanan pag-amping mo diha kanunay kamutanan amping mo kanunay og laban lang ta, good luck natong tanan sa matag usa nato sa atong mga lakaw sa panahon. Good luck sa ating lahat sa lahat ng mga ang tawag dito sa takbo ng buhay natin. Basta pagkatiwala lang natin lahat sa pong may kapal kasi hindi naman natin alam talaga yung mga mangyayari. So ganoon itugyan na lang natin itugyan natin ipaubaya na lang natin sa sa ating amang may kapal, sa ating amang makapangyarihan sa lahat. Okay? Hello usab kang Marlene Baldicantos, hello nimo bay. Kang Melay Inale, hello nimo bay. Unsa ni? Oy. Kang Maylil Boss, hello nimo bay. Kang Rosemary Balsamo. Okay, nag-ask ni siya about sa Skin Beautica. Okay, sa mga order sa ako ng Skin Beautica, sige, ma-entertain na tamo. Hindi ka buta ko sa Pilipinas. Ako na yung magpa-deliver para sa inyo ha. Sa inyong mga orders. Okay, mga bay. So, hello usab kang Edna Fiukshinsky. Yun mga ba na pagka-pronunciation bay. Salamat kayo sa imuhang mga wish diri para nako. Hello nimo diha sa Berlin, Germany. Allah, salamat kay bay. Okay, hello usab kang Lisa Onen. Okay. Siya yung nag-chat sa mga offers, mga Facebook like that and like this. Sa mga kung na siya offers ako, we are working in one of the social advertisement and marketing firm. Si Lisa Onen nag-chat ni siya sa kuha. We are looking for the Facebook traffic for our website. We provide Facebook verified ads for our advertisers according to their requirement. We pay satisfactory rent up to $200 per day. Oh, ang laki nito. For every 100k like page. Okay? Ang ino-offer niya is kung yung page mo daw mayroong 100k likes or followers, magsasahod sila ng $200 per day. Parang hindi naman makapaniwala. Sobrang laki. So, parang 10,000 a day. Totoo ba to?
Pero chinat ko to eh. Sabi ko sa kanya, hey, charot-charot man English. Hey, I am Inday Kabkab, the owner of the page Inday Kabkab. You send me messages there, and this is my personal account. Nag-send ako sa kanya gamit ang personal account, and may I help you about your offer for me? Is that real? Is that true? Sabi ko sa kanya. Pero nung isang linggo pa hanggang ngayon, hindi man na siya nag-reply. So, alam mo na, mahirap magtiwala ngayon, maraming scam. So, kailangan mag-ingat. So, sabi niya, payment will be made in advance for the whole week. No? Ang ganda ng offer niya. If you are interested in providing traffic to our website, so add me from your profile and start working with us. Waiting for your kind response. Waiting for your kind response. Pero na-respond na ako sa iyo gamit ang aking personal account, but you didn't reply me. So, I don't know. You cannot blame me if I judge you, and sorry for that, because as of now, it's very hard to trust everyone, everybody, like that and like this. In English man ta. So, hello sab kang bay Christy Tahil. Salamat kayo bay sister bay. Salamat kayo sa tanan nimo mga kuan, mga payo sa akin. Salamat kayo kang Larry Oswald. Hello, salamat bay. O gusto ko lang batiin ng advance happy birthday